Ang galing mo pala kita naman. My God. Hira. Eh, may music ba to? Magmamanwal na naman ako. Pasok mga lalang. Parang may booking love ito. May nanguna na naman. Ayan. Inaayos ko pa yung ano ko. Yung harang. Wait. Wait lang. Open ko lang. Ito lang yung harang mga loves. Ayan, pagong. Ayan, Mikasha ko sin tamsak. May shout out. Wait lang lalabs at inaayos pa ni Post yung kanyang harang. Wait lang. Ayan. On ko na siya. Ayan, tamsak Miss Bulong. Ayan. Tama naman sa patamsak dyan. Ayan. Ayan, pagong. Shout out pagong. Pagong. Not pagong. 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 Wait lang. Harang wala Miss Bulong. Harang. Meron. Tingnan ko nga. Meron yan. Titingnan ko. Kabukas ko lang kasi wait lang. Naayos ko pa. Wait lang. Wait lang mga lalabs. Ayan. Ka-open ko lang kasi. Ay, thanks God for everything. Tingnan natin kung wala talaga. Anong nangyari naman dito sa aking laptop? Hindi lumalabas yung chatbox. Buang na naman to. Nabuang na naman eh. Ere. Ang butoy. Ang music. Wait lang, titignan ko nga kung wala nga talaga. Matingnan nga. Ayan, ayan. Wait lang. Check ko lang. Wala nga. Togski. Mag-live shout out Togski. Ba't walang araw? Oh my goodness. Why? Bakit wala nga talaga as in? Dapat meron to eh. Paano nangyaring wala? Alam ko naka-on na yun eh. Tingnan natin pag wala talaga. Wala nga. Nag-direct siya. Why like this? I don't know why. Wait lang. Check ko lang. Ma-check nga. As in wala talaga. Ko nga. Ayan Togski. Ayan shout out. Check ko po ha. Wow. Gabi. Ayan. Tingnan ko sa kabina. Ilipat ko sa ibang ano. Alagad. Ayan. Tingnan ko nga. Kung wala talaga ay ambot oy. Kung wala. Alam ko na on ko na yun eh. Togski. Ayan nagba ng kanyang bahay si Togski. Ayan, meron. Uy, grabe naman, uy. Meron. Meron. Meron na. Meron na. Ayan, Pagong. Nagbawa ng kanyang bahay si Pagong. Walang music, walang buhay. Ayan. Try na. Ayan. Ayan, wala pa sa akin, Miss Bulong. Maya saglit. May time pa nga na after 15 minutes. Baka nga. Baka nag-ano lang siya, naglo-load. Baka naglo-load lang, wait lang. Excited naman, uy. Open ko na yung ano, yung music na pampantok. Ayun. What happened this one? Why like this? Oh.
Anong nangyari dito? Oh, baka mag-manual na naman ako nito. Ayan, marami na palang tao. Boses mo palang sapat na, Miss Bulong. Huwag na music. Hindi, wow. Ayan, wait lang natin yung music. Nag-loading ba? Nag-loading. Uy, nag-loading ba? Ayan, 6 million megalab. What's happened this one? O, ayan. Mag-music na tayo. Music na. Ayun, meron na, diba? Diba? Charan, charan, charan. Ayan, meron na. Meron na mga lalang. Ayan na, meron na. Ayan, 8 million na. Ayan, dami naman nila. Tapos na ang ads mo, 2 hours ha. Di ko skip pag ganun. See you tomorrow mo lang. Sige, thank you so much. Good night. Ay, papasok ka pa lang pala sa work. Ayan, thank you so much, Mikasha Kusin. Ayan. Namiss nyo ba akong mga lalangs? Magabi, wala akong LS. Kasi minsan kailangan din natin magpahinga, di ba? So yung gabi-gabi na lang, yan, pagod tayo sa work, diba? Pagod sa work. Ayan. Pagod tayo sa work, kailangan din natin magpahinga para tayo may lakas. Ayan. Idol Togs Kidan na idol kay Noelan Channel. Ayan mga lalabs, 8 million in the house. Thank you so much. 8 million, thank you so much mga lalabs. Namiss niyo ba ako? Ayan. Namiss niyo ako mga lalabs. Ayan. Hindi niyo ako nakita kagabi. Ayan. Ayan. Pasok lang dyan, parang nag-aakit ang intro ng background music. Ayan, nang-aakit yan ng mga viewers, mga lalabs. Nasira na naman yung aking kortina. Nasira yung kortina ko, oh my god, nakakasira ng view. Ayan. Ayan, pasok lang mga lalabs, pasok lang. Ayan, Bikasha, parang nang-aakit daw. Ayan, alis ka na nga eh. Kasi pupunta ka na sa work mo, di ba? Ayan mga lalabs. Ayan, magsipasukan lang sila dyan. Magsipasukan mga lalabs. Magdikitan, maglablaban. Ayan. Ay, Bloody Coder, maglab shoutout. Bloody Coder. Ayan, si Bloody Coder nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Ayan. Pin natin si Bloody Coder. Yan mga lalabs. Dikitan si Bloody Coder. Si Bloody Coder mga lalabs. Ayan. Hahaha, alam. Ayan, magsipasukan na dyan mga lalabs. Magdikitan na dyan, maglablaban at magtusukan. Ayan. Magtusukan mga lalabs. Ayan. Idol Bloody, OTW na sa bahay mo. Ay, Bloody Coder, dikitan mo, balikan mo yung mga dumidikit sa'yo dyan ha. Otherwise, I'm gonna kick you out. Joke. Dikitan mo dyan yung mga dumidikit sa'yo. Ayan, balikan mo yan. Balikan mo yan mga lalabs. Ayan. Pasok lang dyan, pagsok, magsipasukan ng mga lalabs. Magdikitan, magyakapan at magtusukan. Ayan. Magtusukan mga lalabs. Magtusukan. Ayan, 3 million, nagsialisan tuloy. Sana ata sa boses ko. Ayan mga lalabs. Diyan lang kayo mga lalabs. Ayan. Million, 3 million. 3 million nga lang eh. Ayan, 3 million. Pagong. Ayan, si Pagong nagbaba ng kanyang bahay.
Ayan, si Mikasha, lumayas na ata si Mikasha. Ayan, punta siya sa kanyang work. Work. Kanyang work. Ayan mga lalabs. Ano yung mga tao dyan? Ayan. Magdikitan, maglablaban, magyakapan, magtusukan. Ayan. Magtusukan mga lalabs. Ayan. Magtusukan. Ayan, dan na idol, nakapintamsak dikit. Ayan, ay bloody coder, pabalikan na lang, bloody coder. Pabalikan, bloody coder. Ayan. Pabalikan mga lalas, pabalikan bloody coder. Ayan, bloody coder. Ayan, TikTok viral, mega live shoutout lalabs. Tosokos, good evening. Ayan, good morning lalabs here, UAE time. It's already 1:42 in the morning. Ayan, saan ka ba TikTok viral? Bakit good evening ka? Ayan, sa Pinas is ano na dyan, morning eh. 1, 2, 3, 4, 5. It's already 5:43 in the morning, Philippine time. Ayan. And 4 million, thank you so much. 4 million. Thank you so much mga lala. 4 million. Ayan. 4 million in the house. Thank you so much. FW song. Ayan. Mashallah, OFW song. Tingnan natin yung OFW song. OFW song mga lalam. Ayan. Kasi ano pala to, JC Mendoza. Kakatouch ang kanyang kanta. Okay lang ba yun si Willie Rebillame? Kinuha mo yung kanta niya? Hindi ba yun bawal? Yan ba yung kanta mo, Jessie? Jessie. Ayan, 3 million in the house. Mga love shoutout, 3 million. Thank you so much, 3 million. 3 million, ayan. Ayan, Ruth Harris, ayan. Mga love shoutout, Ruth. Ruth, mga love shoutout, ayan. May jacket ka na, Ruth. Ruth Harris. May jacket ka na po, lalabs. Hindi ka na magbaba ng iyong bahay. Salamat po. So, okay lang po may mga technique po para hindi ma-strike. Wow, sana all alam. Ayan ang pinapanood ko siya. Nakaupo pa yan si Willie habang kumakanta. Katouch naman yung kanya. Healing Mix harang. Ayan, thank you po sa paharang dyan. Healing Mix. Thank you so much po. Ayan. Please join my live. I will teach you how I did grow my channel and help you also to have more banana spread later. See you. Ayan. Yung panikitan si Healing Mix mga lalabs. Nelmar lalabs, kumusta ka na Nelmar? Namiss mo ba ako? Ayan. I-play ko yung iyong video lagi lalabs. Ayan. Nelmar, ayan. Nabawa ng kanyang bahay. Ayan. Kumusta ka na Nelmar? Nakakatas naman yung kanta ni Willie Rebillame. Nelmar, ayan. 6 million
Thank you so much, 6 million. 6 million, thank you so much. And dan thumbs up host. Ayan. Salamat Lalab, salamat. Oo nga host, para po sa mga FW yung kanta niya. Oo nga eh. Nakaka-touch, ayan. Oo host, ayan. Gabi kasi ako pagod eh. Kaya hindi ako LS. Pagod sa work ba? Ayan o. 10:20 available here. Palitan kami. Ayan. Marco Anayati. Ayan. 10:20 raw. Ayan. Good morning po. Ayan. From Christopher Balsomo. Lalabs. Christopher, kumusta ka na Lalabs? Ayan. 10:20 raw. Kung sino may available ng 10:20 dyan. Ayan si Marco. Naiyak na si Willie dito ah. Ayan. Naiyak na siya. Ayan, Willa Rebellia missing for OFW. Ayan. Host pa help naman po WH ko host. Sige Lalat. Diba yan? Main mo yun. Main mo yung Marco natin diba? Sige pipili kita Lalat. Naka 1,000 ka na diba? WH na lang yung kulang mo. Sige Marco. I-play din kita. Tama si Niramar. Ayan, Joaquin Bordado mag-live shoutout. Nandiyan pa na si Joaquin. Ayan. Nandiyan si Joaquin. Tamsak po. Salamat po sa patamsak eh. Christopher Balsomo na lang po. Lagi kasi lagas po eh. Ako nga hindi ako nang babanana na kinakain lang. Hindi man ako nakakaalis. Thank you po mas po. Nandyan pala si Joaquin. Ayan, nandyan si Joaquin. Hey Joaquin, kumusta ka na? Lalabs, Joaquin. Nandyan pala si Joaquin. Ayan, Ballard, tamsak po. Thank you so much. Ayan. Salamat naman dyan sa patamsak. Ayan, Jessie, dinikit ko na sa'yo yung pinanood ko. Padikit guys, sukli agad. Salamat naman dyan. Ayan, salamat. Nandyan si Joaquin. Saglit lang naman yan si Joaquin eh. Ayan. Padikit guys, sukli agad. Ayan. Mga lang padikitan yung nakapin. Ayan. Ayan, Kim, may galap shoutout. Kim TV, ayan. Hi, hello, ayan. How are you, Lalabs? How are you, ayan. Linsky Vlog, okay lang, cute naman ng nasa ulo mo. Yan eh, dalawang pusa. Ulo ng pusa. Ulo ng pusa. Salamat po, ayan. Salamat po, ayan. Ballard PJ Dan po, dikit from Christopher Balsomo, ayan. Thank you so much. Dan tamsak Pagong. Dikit, dating dikit. Ayan, tamsak daw kay Pagong mga lalabs. Pagong, dan sa'yo si Nilmar. Ayan. Balikan na nga. Ballard England dan sa'yo pasukli from Marco. Ayan. Ayan, nandyan pa ba si Joaquin? Joaquin Lalabs. Ayan, Pagong, dan Pulpak. Ayan, from TikTok. Ayan. Christopher, ayan, dan na kay Rose Balsomo from Pagong. Ayan. Rose Balsomo, dating dikit from Ballard England. MD Alep 79, love shout out. May jacket ka na MD Alep. MD may jacket ka na. W song from TikTok viral. Ayan. MD, pwede ka nang buba ng yung dito pa miyo si
Ano lang yan si Joaquin, nagsilip-silip. Na lang yan. Support. Bakit parang hindi kita natatimingan LS? Hindi ka ata nag-LS, Joaquin, no? Hindi ka na ba nag-LS? Busy ka sa work mo. Busy sa work. Ang hirap kasing minsan pagsabayin yung trabaho mo saka yung yung whitey-whitey. Ang hirap pagsabayin, di ba mga lalabs? Minsan pagod. Ayan, Ballard England dan pasukli from Marco. Ayan. Junari TV vlog dan tusok from Ballard. Ayan. Ballard England TY from Marco. Ayan. Ayan si Ballard nagbaba ng kanyang bahay mga lalabs. Inisilip ko ikaw kasi oo nga eh. Ayan, salamat naman yung sa pasilip-silip. Ayan, 1020 available. Ayan, kung sino may 1020 yan, palitan na kay Marco mga lala. Doon na lang idol, Nelmar, dating dikit na idol. Natamsakan ko na din. Ayan, Ballard England, shout out from Joaquin. Ayan, Ipuging Joaquin. Ayan, Ipuging Joaquin. Ayan, Idol Ballard, OTW Idol from Pagong. Si Pagong. Musdan po sa iyo, dating dikit po. Nag-comment na lang po ako. Sige Christopher, comment ka lang lalas. Tingnan ko dong kung dikit ka. Ayan, Kim TV, ayan. Sherwin Lalas, malag shoutout Sherwin, ayan. Kumusta ka na Sherwin Lalas, ayan. Kim TV, ayan. Nagbaba ng bahay si Sherwin, nagbaba ng bahay mga lalaw. Ayan yung nakapin, meron siyang premiere mamaya. Kaya siya nakapin. FW song from TikTok. Ayan, MD Alif 79, nagbaba ng kanyang bahay. Anong bahay mo, Christopher? Yan, Healing, nagbaba ng kanyang bahay. Namumula. Ikaw kasi. Ayan. Nagaan tuloy ako, nagbablush. Ayan, Idol Ballard, dan na Idol of Comments, Idol. Ayan. Kasi si Joaquin eh. Ayan, Pagungdan, drop your link from Ballard. Ballard di PGO naman, ayan. Idol Sherwin, ito nabulo sa bahay mo, Idol, ayan. Yung Bloody Coder dan. Bloody Coder, magsukli ka dyan. Bloody Coder, nandyan ka? Masuklian yung dumidikit sa'yo, lalabs. Ayan, balikan mo si MD. Dan na sa'yo. Bagay naman sa'yo. Salamat po. Ayan. Bagay yung aking, ayan. Yung aking headband. Ayan, mahilig kasi ako sa sa pusa. Ayan. Pilipinas Love TV Love shout out. TikTok viral dan po sa'yo kanta ni Willie. Ayan. From Christopher Balsomo. Ayan. Ayan, nagbaba ng bahay si Christopher mga lalabs. Dan sa'yo Christopher Balsomo, pasukli na lang from Nelmar. Ayan. MD Alip nagbaba ng kanyang bahay. Pilipinas Love nagbaba ng bahay. Ayan. Love. Ayan. Nelmar nagbaba ng kanyang bahay mga lalabs. Nagbaba si Nelmar mga lalabs. Ayan, nagbaba rin ng bahay si Healing Mix. Meow. Mahilig ako sa pusa eh. Yung pusang kumakamot. Meow, ayan. Idol Sherwin Dan na Idol pasukli from Pagong, ayan. Pagong, not Pagong. Pagong. Ayan, Pilipinas Love TV nagbaba ng bahay. Ayan, Pagong, drop your link. Ayan, Pagong, magbaba ka ng bahay mo. Paano kanila mababalikan? Ayan, nagbaba na si Pagong.
Ayan, MD Alif nang buma ng kanyang bahay. Ayan, padikitan si Healing Mix mga lalabs. Nawala yung music ko. Ano lang kasi to, free lang to kahit ang lolo. Dati kasi gumamit ako ng bigay lang eh. Ginawa ni lolo, lagi niya akong dinidilaw. Ayaw niyang tanggapin yung bagong music. Bagong Dan, ayan. Idol Pilipinas, Love W, Idol sa bahay mo, ayan. Yani Angel, mega live shout out lalabs. Yani Angel, ayan. Ayan, may jacket ka na Yani. Pwede ka nang magbaba ng yung bahay dyan. Yani, ayan. Pagong door. Ayan, pagong baba ka doon ng bahay mo. Ayan. MD Alip, ayan, baba ng bahay, mga lalang si MD, ayan. Salamat naman sa 8 million dyan, thank you so much. Thank you so much mga lalabs. Ayan, Yani Angel, nagbaba ng kanyang bahay, mga lalabs, nagbaba si Yani, ayan. Tamsak dikit sa nakapinos. Ayan, Bloody Coder, magbalik ka naman dyan. Magbalik ka dyan, Bloody Coder, kasi may premiere ka, paano kanila pupuntahan? Hindi ka magbabalik dyan. Tamsak yan, madam. Love channel, madam. Salamat sa patamsak dyan. Ayan, kusinerang Londoner, mag-love shout out. May jacket ka na po, ayan, madam kusinerang Londoner, ayan. May jacket ka na po, madam. Thank you so much sa pagbisita sa aking bahay, ayan. Maraming salamat. Ayan, Idol Filipino Love, Dan from Pagong, ayan. MD Alif 79, Dan from Yani. Ayan na, Bloody Coder, magbalik ka dyan. Ayan, tamsak po. Salamat po sa patamsak. Ayan, Rose Balsong Vlog, dan sa'yo kapatid from TikTok. Salamat naman dyan. Pwede pa support siya Premier Rose in 4 minutes. Sige po, sige. In 4 minutes, mag-i-start na ba yung ano mo? Sige. Ibaba ko muna si Bloody Coder kasi mamaya pa naman yan eh. Sige, baba mo na lalans. 4 minutes na lang. Baba mo na. Ipin natin. Bloody Coder, baba mo na kita. Mamaya ka na lang. Maga pa naman eh. Ayun mga lalans, puntahan natin yung nakapin. Within 4 minutes sa kanyang premiere ay magsisimula na. Ayan. Ayan, TikTok viral, nagbaba ng kanyang bahay, ayan. Quiet. Shit. Ang ingay ng pusa ko. Yung pusa ko mag-hi sa inyo mga lalabs. Ika dito. Amel. mo. Yung pusa ko ayaw lumapit. Ayan mga lalans, mag-hi lang yung aking pusa. Yan, kulit ko yun. Nakasimangot. Oh, thank you so much sa palipad dyan, madam. Ayan, mag-hi lang yung aking mingming. Ayan yung mingming ko sa taas. Ayan, salamat naman dyan mga lalans. Say hi, Maui boy. Say hi, Maui. Ayan. And thank you so much kusinerang madam, nagpalipad. Ayan. Ayan, Maui boy, say hi. Say thank you. Say thank you to kusinerang Londoner. Lumaki yung kanyang mata. My baby. This is my baby because I don't have baby. Oh, this is my baby. Sige na mga iwi, baba ka na. Sige na. Huwag ka nang maingay dyan. Ayan.
Nagsimula na ba yung premiere mo, madam? Salamat naman dyan sa palipad. Oh. Sana all. Ayan. Thank you so much. Ayan, si Joaquin, nakita mo na yung aking pusa. Thank you, madam, sa palipad dyan. Napakabait naman talaga ni madam. Tingnan natin yung bahay mo. Cute ng mingming mo. Salamat po. Ayan. Cute ni Kat. Ayan, 2 minutes na lang mga lalas. Magsisimula na yung premiere. Ayan. Premiere ni Kusinirang Londoner. Puntahan muna natin mga lalas. Ayan, punta tayo doon sa ano. Ayan, 2 minutes na lang. Magsisimula na mga lalas. Puntahan nyo muna lalabs yung nakapin. Lumipad yung kanyang buhok. Ayan, nandyan pa pala si Joaquin Bordado. Meow. Meow, ayan. Ayan, 2 minutes na lang mga laps nilang nandun na OTW sa premiere mo. Ayan. Mamsakan natin yan. Ayan. Nandito na ako sa anong bahay. Ako to si ano, si Android 17. Ayan mga lalas, within 60 seconds magsisimula na yung kanyang premiere mga lalas. Puntahan muna natin. Ayan, may 2 account yung ipapa-watch ko dyan. Ayan, hindi ko lang ng Oragon. Ayan mga lalas, puntahan na muna natin yung ano, yung nakapin. Magsisimula na yung kanyang premiere. Ayan, palablab naman po. Ayan, lablab natin yung Joaquin. Ayan, 2 minutes. Ayan, magsisimula na mga lalab. 60 seconds na lang. Ayan, pupunta muna tayo kay ano, kay Kusinirang Londoner mga lalab. Ayan, punta muna tayo dito. Yan, dinikit ko na rin to si ano, si Android. Ako yan, si Android. Ayan, dan sa nakapin ko sa nilang Londoner, pasukli na lang. Ayan, ito na lang, ano, Nelmar. Susuklian ka niyan ni, ano, ko sa nilang Londoner. Puntahan muna natin. Ayan. Ayan, magsisimula na yung kanyang premiere. Ayan. Ayan, Christopher Balsamo nagbaba ng bahay. Ayan. Ayan mga lalas, punta muna tayo sa nakapin. Ayan. Ayan. Secretary ni Anthony. Ayan. Philip Shaw. May jacket ka na, secretary ni Anthony. Ayan, puntahan muna natin yung ano, nakapin mga lalabs. Magsisimula na yung kanyang premiere. Ayan. Idol Gina, done na po. Idol Gina. Ayan. Ayan mga lalabs. Yung book ng aking pusa pumasok sa bunganga ko. Ayan, puntahan muna natin yung nakapin mga lalabs. Ayan, magsisimula na yung kanyang premiere. Ayan, yung secretary ni Anthony. Pagong, nakita ko si Pagong. Ayan. Ayan, salamat nos. Ayan, walang anuman lalabs. Ayan, nagsisimula na yung kanyang ano, premiere mga lalabs. Puntahan yung nakapin. Ayan, meron siyang harang madam. Ayan. Ayan, nasa bahay mo ako madam. Kusinirang Londoner. May harang. Ano yung harang mo? 1 minute and 20 seconds. Medyo matagal-tagal. Ito kabila may harang din. Ayan. May harang din. Iba yung harang ng isa. Iba yung harang ng isa din. Ayan, ayan, ayan. Isimula na yung kanyang premiere. Ayan, nagsisimula na mga lalabs. Ayan, Joaquin Bordado. Ayan, on the way sa'yo si ano, secretary ni Anthony Fernandez. Ayan, punta ka muna Anthony sa ano, nakapin. Ayan, Grace Troy. Ayan, love shoutout. Good morning naman sa'yo. Ayan, punta muna tayo sa nakapin mga lalabs. Nagsisimula na yung kanyang premiere.
Ayan, padikit lang nga kaibigan. Ayan. Punta muna tayo sa nakapin mga lalabs. Ayan, punta tayo sa nakapin. Ayan. Nagsisimula na yung kanyang premiere mga lalabs, yung nakapin. Ayan, doon vlog mga love shout out. Magandang umaga rin lalabs. Ayan, punta muna tayo ron vlog sa nakapin at nagsisimula na yung kanyang premiere. Ayan. Ayan, si Joaquin Bordado, Gina Danza, Pulse. Pulse. Pati ng buhok, ang pusa ko. Pati sa ilong. Ayan, madam, di pa rin natatapos yung harang mo. Di ko pa napapanood yung video mo. Puro harang. Dalawa yung pinapanood ko sa'yo si Android saka si Bicolana. Ayan, natapos din yung harang mo, 1 minutes. Oh, sarap naman nito. Ayan, Ron Vlog, punta muna tayo sa nakapin at nagsisimula na yung kanyang premiere. Ayan, sarap naman nito, cookies. Yummy, yummy, ayan. Ayan, Grace Toy nagbaba ng kanyang bahay, lalabs. Ayan. Ayan, napakasarap naman nito. Ayan, nakakatakam naman tong niyan. Ginawa niyang cookies. Ayan. Napakasarap. Ayan, Grace Toy nagbaba ng bahay. Ayan. Ayan, ganito pala paggawa nito. Ay, ano lang pala yun? Banana lang pala yun. Ayan. Tapusin na natin yung premiere mga lalabs. Punta muna kayo sa premiere ni Kusanirang Londoner. Ayun. Wow, napakasarap. Ayan. Yummy. Wow, ayan. Ayan, nanonood si Joaquin. Nasa premiere ni Kusinirang Londoner. Ayan, sarap naman yan. Sarap. Ba't pala to? Ayan, sabay-sabay kong pinapanood. Ayan, isang mobile. Yung isa. Ayan, 3 million there, over there. Ayan. Tapusin na natin yung premiere ni Kusinirang Londoner. Ayan, sarap naman yan. Nakakatakam. Looks good. Ayan, Ailenski Vlog. Ayan, nandyan si Joaquin Bordado. Tatlo na lang yung nanonood sa akin. Nagpunta sila lahat sa premiere. Yan, yes po. Ayan, Nilmar Channel. Ayan. Nilmar Channel, OTW sa'yo si Joaquin Bordado. Ayan.
Ayan, parang hindi ka naman nagbawa ng bahay, Joaquin eh. Nagdidikit ka lang eh. Ayan pala, may nagbabala siya ng bahay. Ayan, Kim TV nagbaba ng bahay. Ano yung bahay ni Joaquin? May firmer din pala to. Yan, tapusin na natin yung bahay ni yung Premier. Tapos na, tapos na. Yan, tapos na yung kanyang Premier Lalams. Back to normal. Back to normal. Yan, tapos na. Tapos natin yun. Ayan, tapos na yung kanyang Premier. Joaquin bordado naman. Tamsakan natin yung nakapin. Tamsakan, mga lalams, tamsakan. Ayan. Tamsakan natin yan. Wait lang. Ayan, Nilmar, nagbawa ng kanyang bahay. Ayan, sekretary ni Anthony, nagbabahay rin sa vlog yung iba pin mo. Sige po, kaya mo ipin. Sige, Nilmar na lang, Nilmar. Yung bahay ni Nilmar. Sige, baba na lang kita. Sige. Ayan, OTW sa nakapin. Ayan. Kay Joaquin, OTW si Ron Vlog. Ayaw ni Joaquin ipin. Kasi malaki naman na yung bahay niya eh. Ayan, tamsakan na lang natin yan. Ayaw niyang ipin, mga lalabs. Ayos ko yung upo ko. Ano yung bahay ni Joaquin? Ayan. Ayan, Ron Vlog. Ayan, OTW sa'yo si Joaquin. Ayan, napakaganda naman talaga Joaquin sa Switzerland. Paano ba pumunta dyan? Ayan, ang ganda-ganda naman pala dyan. Ayan. Ayan, ang ganda ng bus dyan. Dyan ka na ba nakatira? Ano ka na ba dyan? Citizen? Citizen ka na dyan? Napakaganda, parang sa ano lang siya yung sa pelikula. Ayan. Ilang minutes ba to? 3 minutes lang pala to, Joaquin. Yung ano mo, upload niya. Ang ganda naman ng lugar na to. Ang lamig siguro dito, no? Ayan. Siguro ang lamig dito, no? Ayan, idol Joaquin Dan na idol, pasukli na lang Brampagong. Ayan. Idol, sekretary ni Anthony TW, idol sa bahay mo. Ayan. Idol. Ladi ko din magbaba ka uli mamaya. Pag 5 minutes na lang.
Ayan, ganda naman dito, Joaquin. Ganda dito sa lugar na to. Switzerland. Nasa Switzerland si Joaquin. Ayan, Joaquin, idol. Pasuklin na lang si Pagong dan sa'yo. Ayan. Ayan, Joaquin. Malapit ko nang matapos. 3 minutes. Yung ano mo, video. Laki pa na pala ng bahay mo. 4 million sana all. Dati nung pumasok ako sa'yo nun, ano pa lang ako nun eh. Baby pa yung bahay ko. Mga ano ata yun eh. Mga 100. Nung nangingisda ako. Yan. Ganda dito. Nakasakay ka ng ano, train. Ayan, idol ni Anthony. Idol sekretary ni Anthony. Dan po, ayan. Yan, may harang pa, Joaquin. Kahit pala 3 minutes lang yung video mo, may harang. Akala ko yung ano lang nilalagyan ng harang yung mga ano 10 minutes. Yan, may harang kay Joaquin. Yan, 4 million in the house. Mag-live shout out. 4 million. Thank you so much. Ayan, Pagong dan po from secretary. Pagbalikan na lang Pagong sa secretary ni Anthony. Ayan. Dan na sa'yo lalaw. Pagong hindi dito kay ano, kay Joaquin. Ayan. $7 million mga lalag. 7 million. Thank you so much. 7 million dyan. Thank you so much. Ayan, napulpak ko na bahay sa nakapin. Ayan. Please back na lang. Ayan, Nelmar na loves. Pabalikan na lang si Ron Vlog. Dan daw sa'yo. Ayan, 7 million. Thank you so much mga lalad sa 7 million dyan. Ayan, nagbaba ng bahay si ano, si Ron Vlog, mga lalabs. Palablab si Ron Vlog. Malaki na yung bahay ni Ron Vlog. WS na lang yung kanyang kulang. Ayan. Wala na naman yung aking music. Ayan, 8 million. Thank you so much naman dyan sa 8 million. Thank you so much. Malalab, salamat sa 8 million dyan. Ay, Idol Ron Vlog, RW sa bahay mo, Idol. From Pagong, ayan. Ayan, Ron Vlog, RW si Pagong sa'yo, ayan.
Okay na. Ayan, thank you so much naman dyan. Thank you so much. Dali ko din magbaba ka ng bahay mamaya before mga 5 minutes na lang. Ayan, James Pabilar, mag-love shoutout. Hello, host. Ayan. Kumusta ka na, James? Ayan. Tamsak. Salamat sa patamsak dyan. Ayan. Nasira yung ko. Ang sabing ko nasira. Yan mo na yan. Nasira yung aking sabing sa likod. Michael 22, TV Ninja Harang. Salamat sa paharang. Salamat sa paharang dyan, lalabs. Thank you so much. Watching from Oman. Ayan. From Oman. Ayan, TikTok viral, James Pabiliar. Ayan, James Pabiliar lalabs. Ayan, Idol Ron Vlog Dan from Idol Pasukli from Pagong. Ayan, Idol Ron Vlog, pabalikan si Pagong. Lalab dan na sa'yo. Ayan, patambay sandali. Sige lang po, James Pabiliar. Salamat naman sa patambay-tambay dyan. Ayan, TikTok viral. Nagbawa ng kanyang bahay, mga lalabs. Patamsakan naman si Bicolanang Oragon, mga lalabs. Ayan, si Bicolanang Oragon. Ako yan, si Bicolanang Oragon. Yan yung aking bagong upload, mga lalabs. Tamsak lang in 1 minute watch. Happy na ako doon. Thank you so much. Yan, mga lalabs. Michael 22 TW. Ayan. Ronel Abaha, may galang shout out. Ronel. Ayan. How are you, Ronel? Ano? Ayan, meron ka ng jacket. Ayan, PD. May galang shout out, Sir PD. May galang shout out. Thank you so much sa pagbisita sa aking bahay. Ayan. PD, tamsak po. Ayan. Abangers, mga love shout out. Palamas po. Ayan. Abangers, palamas kay Abangers. Ayan, Abangers. Press the button. Ayan. Panoorin ko yan. Ayan, may harang. Abangers, may harang. Ayan. Tamsak host, ayan, salamat sa patamsak dyan. Himawari Vlogs, good morning host, ayan. Good morning lalabs, Himawari, ayan. Ayan, nagbaba ng bahay si Sir PD, ayan. Patamsak sa premiere. Patamsakan natin yung premiere na Sir PD, ayan. Mga lalabs, patamsakan. Ayan, Nilmar, baba mo lang ito, Nilmar, ha? Ayan, mga lalas, patamsakan yung kanyang premiere, ayan. Ayan, tamsak na Sir PD. Ay, tamsakan ko na. O yan si Android. Ayan, James Pabiliar, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Host pa-like po. Sige po, ilalike natin yan. Ayan, Pagongdan po from Michael. Ayan, Sir PD, dikit ko na rin to sa'yo. O yan si Android 17. Ayan, tamsakan naman mga lalabs yung nakapi. Kanyang premiere. Ayan, na-full watch ko na to, Abangers.
Ayan, si Ronel, James, all dikit kalimbang na, James, from Ronel, ayan. Idol pwede dan po, idol, thumbs up, dikit kalimbang from Pagong, ayan. Ayan, abangers. Ayan, nagbakas ako. Dinikit ko na rin, ayan, ako yan, si Bikola ng Uragon. Pero dikit ako sa aking main channel sa'yo, abangers, ha. Pero si Bikola ng Uragon, ngayon ko lang dinikit sa'yo. Ayan, papin naman, Juan. Tinglang lalas, may premier ka ba? Tingin lang pakatapos ang kay Sir Pwede. Ayan. Stay ka lang dyan mga 5 minutes. Mga 5 minutes lang, ang vlog. Yan, babalikan ka niya na Sir Pwede at nag-KLS din niya. Yan, tamsakan ko na Sir Pili yung iyong premiere. Yan, late yung gala. Ayan. Dan from Ronel. Ayan. Mercy Channel, Dan from James Pabilar. Ayan. Idol Ronel, Dan na. Idol kay Mercy Channel. Ayan. From Pagong. Ayan, 4 million in the house. May love shout out, 4 million. Wala, bakit naging babae yun? Sino? Sino naging babae, James? At dati bang lalaki? Pagong. Yan, Ron Vlog, sana yung bahay mo lalab sa Ron Vlog. Ayan, mga lalabs, may naghang ako, huwag niya namang skip yung aking harang mga lalab. Ayan, naghang, ayan, nagkutikot ako. Alam, bakit na yun, ayan. Dan sa'yo, Ronald Abaha, pasukli na lang from Nelmar, ayan. Ayan, nag-ikot-ikot ako. Ayan, sweepstick. Galing shoutout sweepstick. Good morning, host and everyone. Wait lang lalaw, sweepstick. Nag-ikot-ikot pa kasi ho. Kasi in-skip niyo ang aking harang. Ayan. May jacket ka na sweepsticks. Sweepsticks, meron ka na pong jacket, ayan. Yukin ko, sweepsticks and cat channel, ayan. Ayan, Nelmar pang 386 na, ayan. Ayan, tumas na pala yung bahay ni Nelmar. Nasa na siya? 300. Ayan, James Pabilar, Dan Tamsak Idol, dikit kalimbang from Pagong, ayan. Nelmar pang 386 ako, ayan. Bababahay mga idol, ayan. Tapos na kayo sa nakapin, ayan. Tingko nga yung bahay ni Pagong. 151. Ayan po nila paayuda host. Ayan, 3 lang. Happy, Maya. Sige lang, lalaw. Ilan na ba yung bahay mo? Sino ba tong nabuksan ko? Rating yung gala. Pagong to, di ba?
Uf. Ayan, Mercy Channel. Si Mercy Channel pala yung si Ronel. Welcome to my channel. Ayan. Ronel Abaha, ayan. Sabay mo ako, Ronel. Ayan, Muling at Galagala. Ayala CDO, ayan. Nakadikit pala ako sa'yo dito. Ayan, Lady Dan from James. Lady, pabalikan na lang si James. Saan ba tayo nagkadikitan, Ronel? Ayan, Ronel. Bakit nakadikit to sa'yo? Nagkadikitan na pala tayo, Ronel. Ayan. Dana Asia. Ayan, super shoutout sa lahat. From Dana. Ayan, Dana. Meron ka ng jacket, Dana. Mercy, saan ba tayo nagkadikitan? Ayan. Yung alagad ko nakadikit sa'yo. Hindi ko maalala. Eh, baka kay Raisil D. Tama ba? Mga 5 minutes. Hoy. Ayan, sino ba si to? Si Pagong ata to eh. Giles. Tamsak. Ayan, sa bahay mo ako, Lating Gala. Usama Ma'am Maan. Ayan. Hi, how are you? Ayan. How are you? Thank you so much, Usama Maan. May nalang shout out, Usama. Who is Usama? Ayan. Thank you for coming. Ayan, Usama Maan. Ayan. How are you? Ayan. May nalang shout out to you, Usama Maan. Ayan. Ronel Abaha, oo, ayan. Yun nga. Kasi mga alagad ko nakadikit sa'yo eh. James Pabilar, welcome po, ayan. Ayan, Liting yung Gala. Dikit ko to sa'yo, lalabs. Si Pagong to, di ba? Ikaw to, Pagong. Si Pagong lalabs. Ayan, idol, Dana, idol, Usama, mababahay, mga idol, dikitan tayo. Usama Bin Laden, ayan. Yung Usama Bin Laden. Ayan. Usama. Si Usama. Yung ating music, mga lalabs. Nawala yung Ayan, Ronel Abaha, nagbaba ng kanyang bahay, mga lalabs. Nagbaba ng bahay. Ayan, 6 million dollars. May live shoutout, 6 million. Thank you so much. 6 million. Nakalive ka pala, Nilmar lalabs. Huwag mo ibaba yung bahay mo sa akin. Pingin kita kanina, hindi ko alam na ka pala, nag-live. Ayan, tingin ko nga yung bahay ni Nilmar lalabs. Okay, ka pala, naka-live. Tingin ko nga yung bahay mo. Ayan, okay lang yan. Yes, ayan, Usama. How are you, Usama lalabs?
Ayan, Nilmar. Didikit ko to sa'yo, lalabs ha. Ayan. Bagong upload mo ba ito, Nilmar? How to make turon saba. Wow, sarap naman nito. Wow, sarap. Ayan, Usama lalabs. Thank you for coming. Ayan. Ayan, looking cute. Thank you so much. Thank you so much, Usama Maan. You have channel, drop your links, Usama. If you want to connect with them, just connect. Ayan. Yan, thank you so much. Ayan. Pabakas lang mga idol para mas... Shhh! Nabuang ka na naman, Maui Boy. Nabuang na naman tong pusa ko, mga lalabs. Panay iyak. Shhh! Ayan. Pabakas lang mga lalabs. Pabakas. Pabakas. Bumaba ka na ng drop. Bloody Coder, drop your link. Drop mo ulit yung link mo. Dali. Ayan, Nilmar lalabs ng baba ng kanyang bahay. Ayan, Nilmar. Nilmar lalabs. Dikit ko to sa'yo, lalabs ha. Nilmar. Dinikit ko na, lalabs. Ayan, mga comics vlog. Hi ma'am, ayan. Biglang shoutout mga comics vlog. Ayan. Ayan, may jacket ka na mga comics vlog. May jacket ka na. Good morning, ayan. Good morning din sa'yo, lalabs. Mga comics vlog, ayan. Bumaba ka na ng bahay mo, ano? Bloody Coder. Ayan, Jory Magbanwa, may love shoutout, lalabs, Jory, ayan. Kumusta ka na, Jory, lalabs? Good morning, host, tamsak na. Salamat sa patamsak, lalabs. Salamat sa patamsak dyan. Ayan, salamat, Jory. May love shoutout, Jory. Ayan, Bloody Coder, nagbaba ng bahay. Pin natin si Bloody Coder, mga lalas. Meron siyang premiere, mga 3 o'clock. 3, 4, 5, 3. Ayan, mga alas 7. Ay, ang bilis naman gumalaw. Mahabol. Ayan, salamat po sa jacket house. Malamig pa naman ngayon. Yun nga eh, kaya dinakitan kita kasi baka lamigin ka. Ayan, Pati Channel, may love shoutout, lalabs. Ayan. How are you, lalabs, Pati Channel? Ayan. Manila Abaha, ayan, Bloody Coder. Bloody Coder, pasuklian na lang yung mga dumidikit sa'yo, lalabs. Bloody Coder, ayan. Tingin mo yung mga
malakas si bloody coder. Suklian na lang eh. Ayan, pati channel nagbaba ng kanyang bahay mga lalabs. Pati channel. Ayan. May premiere si bloody coder mga lalabs. 3 o'clock. Dan sa nakapin from jury. Ayan. Bloody coder, balikan mo yung mga dumidikit sa'yo. Ayan, Ronel Dan from Pati. Pati channel, Dan sa'yo. Ayan. Well, pabalikan na lang, pabalikan si Pati channel. Ayan, Jonaski. Ay, Jonaski. Bloody coder, balikan na lang yung mga dumidikit sa'yo lalas. Pabalikan, pabalikan. Ayan. Ayan, 6 million in the house. Big love shout out. Thank you so much sa 6 million dyan. Mga lalang, 6 million. Thank you so much sa 6 million dyan. Salamat sa 6 million. Ayan. Ayan, City Dan na. Pasukli na lang from Ronel Abaha. Ayan. Iambot. Ayan mga lalas, patamsakan naman yung nakapin mga lalas, patamsakan. Kanyang premiere, ayan. Within 60 minutes, you are very hard work, really. You doing duty in day time and use YouTube in full night. Which time you sleep, I see your work routine. Now I'm your fan. Yan, thank you so much, Osama. We need money. Ayan, Osama, you are working at Jimmy Mall. Ayan. Thank you so much, Osama. Ayan. Osama Maan, thank you so much, Lalab. Ayan. I like your comment. I'm gonna take screenshot your message. I like your message. Oh. Ayan. Thank you so much, Osama Maan. Ayan. Ayan, Jory Magbanwa, nagbawa ng kanyang bahay. Ayan. Pati channel, return to Jory Magbanwa. She already done connect to you, lalabs. Ayan. Jory done, ayan, from Pati channel. Ayan. Pati nagdikitan na kita. Tamsak, salamat po from Ronel. Ayan. Busing Alpex, biglang shout out. Ayan, Busing Alpex. Dan host, tamsak, salamat naman, lalabs. Ayan, Ronel, pasukli na lang or from Ronel. Ayan. Jory, pasukli si Ronel, dan sa'yo, lalabs. Ayan, Osama, thank you so much, Osama. Napaka-concern mo naman. Ayan. Ayan, Busing Alpex, meron ka na pong jacket, lalabs. Ayan. Ayan, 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 ayan. Ayan, at nga ka-mix vlog dan sa'yo from Jory. Ayan. 8 million, thank you so much. 8 million, thank you so much. Ayan. Thank you so much dyan mga langab sa 8 million dyan. Thank you so much. Ayan, Ronald Kalimbang na from Pati channel. Ayan. Pati channel, thank you so much. You know what time I sleep, Usama Maan? I will sleep like around 5:30 in the morning. Then 1 o'clock I have duty. Ayan. Welcome, ayan. Now it's still early. What time now to? 3, 4, 5. Still, I have still 3 hours
Ayan. Ayan, pati channel nagbaba ng kanyang bahay. Usama maan, like my videos. Like my live. Put like. Yeah, like that. Thank you so much. Sama. Put like, dislike. Down of my live. Ayan. Thank you so much, Lalag Usama maan. Yan mga lalawas, patamsakan naman yung nakapin. Patamsakan si bloody coder mga lalawas. Ronel Madam Dan na sa video mo, dating dikit from Jory. Ayan, Jory Magbanwa nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, Jory Magbanwa Dan na pulods from Bossing Alpex. Ayan, Pati Channel nagbaba ng kanyang bahay mga lalabs. Palablab naman si Pati Channel. Ayan. Palablab si Pati Channel mga lalabs. Ayan mga lalabs, 7 million in the house. Thank you so much. Ayan. Salamat sa inyong mga support mga lalabs. Ayan, dan ako sa nakapin host. Thank you so much. Ayan. Bloody Coder, dan na sa'yo si Jory. Ayan, pabalikan na lang Bloody Coder. Bloody Coder, are you there? Ayan, connect to Jory Magbanwa. Ayan, Bossing Dan from Pati Channel. Ayan. Pati Channel, my baby, very at kataribong. Ang aking pusa, may tupak. Ayan, 6 million. Thank you so much, 6 million. Salamat sa inyong suporta kay host mga lalabs. Alam niyo ba mga lalabs, sa araw ako yung nag-work sa aking work. Ngayon naman, after ako pag-uwi ko ng bahay, maghugas muna ng pinggan, then magsaing, then kumain. Then after that, nandito na ako sa harapan nyo, nag-work naman ako kay Lolo. Ayan, para hindi tayo mapalo. Ayan, Daddy pasukli na lang from Ronel. Ayan. Bloody Coder, pabalikan na lang yung mga dumidikit sa'yo lalabs. Hindi pwede ikaw lang yung didikitan. Kailangan mong magsukli. Ayan. Bossing Dan na sa'yo from Jory Magbanwa. Ayan, Jory. Mga lalabs, mag-inom lang ako ng tubig para kung natutuyuan na ng laway. Inom lang ako ng tubig mga lalabs 2 minutes lang 2 minutes lang. Yes, correct host. Ayan. Inom lang ako ng tubig mga lalabs. Wait lang. And Naisha, Miguel shoutout. Inom lang ako ng tubig lalat. Inom lang ng tubig. Mamaya pa matatapos yun. Okay.
Yan, sorry naman dyan. Ayan. I'm back. Thank you so much. Thank you so much. Ayan, thank you so much na love. Ayan, Osama. Where you live in, Alain? I live in, Tawam area. Tawam area. Tawam Hospital. Sa Mamaan. From Aljimi Mall, I go by bus 2 times. From Aljimi Mall, then again the bus will drop me to Jawar Jabal, then after Jawar Jabal, I'll go another bus going to Tawam Hospital. So I go by 2 bus, 2 ride. Ayan. Ayan, Jolly and Angel, may galab shout out lalabs. Ayan, Jolly and Angel. Anong nangyari? Ayan mga lalabs, 6 minutes na lang sa nakapin, magsisimula na yung kanyang premiere. Pwedeng support natin siya mga lalabs. Ayan, Jerry and Angel nagbawa ng kanyang bahay. Yeah, yes, I know Tom Hospital. Yes. Thank you for your support, Osama Maan. Ayan. Napaka-supportive naman ni Osama. Ayan. Ayan, 8 million in the house. Thank you so much mga lalabs. Thank you so much. Thank you so much. Salamat sa inyong mga support dyan mga lalabs. Ayan. Ayan, Dana Asia. Nagbaba ng kanyang bahay. Mga lalabs, Dana Asia. Ayan. Dana Asia. Thank you so much lalabs. Ayan mga lalabs. Within 6 minutes. Magsisimula na po yung premiere ng nakapin, si Bloody Coder. $6 million, thank you so much. 6 million, ayan. Ang oras na mga lalang, it's already 2:56 ng umaga dito sa UAE. Oh God, you come from Town Hospital daily, it's too long distance. Yes, that's my everyday routine. Ayan. Yes, every day and every night, morning and night. But morning time, there's a bus 992 from Tawang Hospital direct to Aljami Mall. So I go by bus only 1 time in the morning. But for the night time, I go by 2 rides. Because 992 is only, I think, until 9:30 finish. That's the last trip. $8 million in the house. May live shout out. Ayan, Yuri Magbanwa, Dan Sukli. Ayan, thank you so much. Thank you so much. Usama Maan, where shop you are working? What's the name of the shop?
this Marian or Lorenza. Ayan, Jory Magbanwa dan Sukli. Ayan. Ayan mga lalabs, 2 minutes na lang sa nakapin mga lalabs. Ayan. Puntahan natin mga lalabs yung nakapin. Ayan. 60 seconds na lang mga lalabs. Magsisimula na yung kanyang premiere. Ayan, 7 million in the house. Thank you so much. Ayan. Thank you so much mga lalabs. Ayan, Jolly Angel Fordan na pulots from Bossing Alpex. Ayan. Ayan, 7 million in the house. Thank you so much. Ayan mga lalabs. Ayan mga lalabs, mag-i-start na po yung ating nakapin. Ayan mga lalabs, palablab naman. Ayan. Be soon I will come to meet you. Inshallah. Ayan. Ayan mga lalabs, puntahan natin yung nakapin mga lalabs. Magsisimula na yung kanyang premiere within 60 seconds. Ayan. Usama man, can you support the bloody coder? You see the up. This one bloody coder. Click that one and you will see. Ayan. Ayan, Dana Asia Dan Sukli. Ayan. Ayan mga lalabs, puntahan natin yung nakapin. Within 60 seconds. Premiere will start. Within 60 seconds. Ayan. Ayan mga lalabs. Good morning po from Jumong. Nagalab shoutout Jumong lalabs. Jumong. Ayan. Jumong lalabs. How are you? Ayan mga lalabs. Nag-start na yung premiere mga lalabs. Pa-watch naman. Ayan. Usama Maan, can you click the bloody coder? Ayan. If you come there, you will see. Ayan. Ayan mga lalabs, nagsisimula na po yung premiere. Ayan. Ayan, nagsisimula na po yung premiere niya mga lalabs. Pa-watch naman. Ayan. Ayan, nag-start na yung kanyang premiere mga lalabs. Pwede pasilip naman si bloody coder. Nakapin mga lalabs. Ayan. Yung nakapin. Ayan. Ayan, salamat naman kay Jumong. Nandun si Jumong. Ayan. Nanonood si Jumong. Ayan. Ayan, Budsing Alpex dan sa'yo from Jerly. Ayan. Ayan, 5 million in the house. Migalab shout out. Ayan mga lalabs. Pa-support naman yung nakapin. Ayan. Nagsisimula na yung kanyang premiere. Ayan. Mga lalabs. Yung nakapin po. Ayan. Nag-start na yung kanyang premiere. Anting na Dora, may love shoutout Anting. Ayan. Ayan, may jacket ka na po Anting lalabs. Pwede ka na magbuba ng yung bahay. Ayan. Ayan mga lalabs. Pa-watch naman yung yung premiere ng bloody coder. Ayan. Nakapin siya lalabs. Ayan. Nag-i-start na yung kanyang premiere. Ayan. May nanonood sa kanya ng 6 person. Ayan. 6 watching now. Ayan. Finish? Oh my god.
Di pa pala tapos. Ayan, what's your country name? Philippines. Ayan. I am Filipino. Ayan. Ayan, watching now. Ayan. Eat watching. Ayan, thank you so much mga lalabs. Ayan, ayan, ayan. Ayan, dan sa nakapin. Ayan, nakapremiere siya lalabs. Jerry. Ayan. Nagsimula na yung kanyang premiere. Ayan, 5 million. 5 million. Thank you so much. Ayan. Anting na Dora. Ayan, nagbaba ng bahay. Nasa premiere pa sila mga lalabs. Nanonood. Salamat ho. Sinlang naman po. Narinig yung ano ni Bloody Cruder. Mahina. Yan, thank you so much naman yan sa 5 million na nag-i-stay dyan. Ayan. Ayan, Jerly nagbaba ng kanyang bahay. Full pack sa nakapinos. Ayan, salamat naman Jumong. Ayan. Ayan, Danay siya nagbaba ng kanyang bahay. Full pack sa nakapin. Ayan, tapos na yung premiere ni Bloody Coder. Ayan, thank you so much naman dyan. Thank you so much. Ayan. Tapos na mga lalabs. Tapos na yung premiere. Natapos na natin yung premiere. Sino yung may maliit na bahay dyan? Can you give your number? It's possible. No, not now. On live, I'm not give on live. Not allowed. This Lulu will kill me. This is not allowed to give number on live. They have rules, no? Tapos baby pa po bahay, please. Ayan, Jumong. Sige pa, pin kita Jumong. Baby pa pala yan. Okay, bye. I'm going to sleep because my duties start at 6 a.m. Okay, Osama. Thank you so much. Lalabs. Good night. Thank you so much, Lalabs. Osama. Ayan.
Hmm? Mga lalabs, ayan. Anting Adoradan, ayan. 8 million in the house, mga love shoutout mga lalabs. Ayan, palablab naman yung nakapin mga lalabs. Palablab naman si Jumo, ayan. Oh my god, si Jumo, si Kuya Jung pala po. Ayan, magbakas lang po kayo, ayan. Si Kuya Jung pala po. Si Kuya Jung pala yan, yung nakapin, ayan. Kuya Jung pala yan, hindi siya nagpakilala. Na prank. Ayan mga lalabs, 2 minutes lang magtitimpla lang ako ng kape para hindi ako antukin. Anong oras na ba? 3, 4, 5. So may 2 oras pa tayo. Meron pa tayong 2 oras mga lalabs. Kailangan kong mag-inom ng kape nang di tayo dito makatulog. Thanks, good night lalabs. Usama. Tusukin nyo guys si host, huwag po kalimutan na yan. Tusukin nyo ko guys. Yan Kuya Jung, ididikit ko to sa'yo. Kasi yan. Si Kuya Jung pala yun eh. Si Jung. Ayan, Kuya Jung, Jumong pala to eh. Yan, 2 minutes lang pala yung video mo, ayan. Nikit ko na to sa'yo, ayan. Drink. Ayan mga lalabs, 2 minutes lang nga, magtitimpla lang ako ng kape. Pabalik ako within 2 minutes, okay? Para di tayo antokin, baka bigla ko yung tulugan dito. Inom lang ako ng kape, ayan, strong coffee. Ayan. Babalik ako mga lalabs ha. Timpla lang tayo ng kape.
Sorry. 5 na lang tuloy nagsialis. Ayan, Elma Abayon pala. Nandyan pala si Elma. Ayan, Elma, meron ka ng jacket. Malis na ata si Elma. Nagtimpla lang ako ng kape, lalabs. Ayan, 7 million in the house. Thank you so much. Ayan. Salamat sa paghintay dyan. Ayan. Nagtimpla lang ako ng kape. Ayan, Elma. May nag-shoutout na, loves. Pinsya ka na kanina. Hindi kita na jakitan. Nangingitin na ng may bag. Ayan, Elma Abayon. Ayan. Ito nga yung bahay ni Elma. May premiere pala to. Ayan, ang laki pala ng bahay ni Madam. Sana all. Ayan, Madam. Ang sakit na ako yan si Android 18. Zelensky dating dikit po from Elma Abayan. Ayan. Tingnan ko po yung kung nakadikit ako sa'yo. Tingnan ko. Ayan, Healer. Nandyan pala si Healer. Ayan. May galab shoutout. Healer 77 Mix TV. Hi, ayan. May jacket ka na po, ayan. May jacket ka na po, Healer, ayan. Dating dito ko sa'yo, Madam Elma. Ayan. Tamsakan ko na lang to. Ayan. Nagbakas ako. Meron ka na pong jacket, Healer. Ayan. Sir Healer. Ayan, busing dating dikit. Magkapi. Shhh. Shhh. Ang ingay ng pusa ko. Come here, Molly, come.
Kailan dito nga? Hinila ko yung tinga ng pusa. Ang ingay kasi. Hindi mo nakita kapikit si Mama. Emily Ford, may love shout. Nasaktan. Ang ingay kasi ng pusa yan. Hinila ko tuloy yung tinga. Ayan mga lalabs. Emily, meron ka na pong jacket, Emily. Ang ingay kasi ng pusa ko, nahila ko tuloy yung tenga. Ayan, 7 million in the house, may love shout out. Emily Ford, ayan. Meron ka na pong jacket. Mga lalabs pa, love-love naman si Mikula ng Oragon, ayan. Ayan, 6 million in the house, may love shout out, 6 million, thank you so much. Ayan. Ayan, Ansi, may love shout out, tamsak. Salamat sa patamsak dyan, Ansi, ayan. Ayan, 6 million in the house, may love shout out mga lalabs, ayan. Mahina yung boses ko kasi may tulog. Wow, sana all. Ang laki pala ng bahay ni Madam Ann. 8.55k. Ayan. Within 3 months, 12k watch. Ayan. Views. Ayan. Quiet. Quiet. Quiet, my boy. Yung pusa ko mga lalabs maingay. Ayan, 5 million in the house. May love shout out. Thank you so much sa 5 million dyan. Ayan, ano is W, ayan. From Jumong, ayan. Jumong, si Kuya Jong. Yan, 7 million in the house. May love shout out mga lalab. Salamat sa 7 million dyan. Ayan.
Ayaw niyong maggawa ng bahay. Wala naman yung ating music. Ayan, Miss Girl, may love shout out, Miss Girl. Ay. May jacket ka na, Miss Girl. Ayan, Miss Girl, may jacket ka na po. Miss Girl Lalabs. Ayan. Full pack sa short video mo. Ayan, from Jumong. Jumong si Kuya Jong. Ayan. Sian malaki yung bahay nito, Kuya Jumong. Kuya Jong. Ang laki ng bahay niya. Sana all. Ayan. Ayan, Miyarmoto, may love shoutout, Lalabs. Hello, Kamanok. Ayan. Ay, ikaw pala si Kamanok, Miyarmoto. Ayan. Kamanok, Lalabs. Pabaka ng bahay, Lalabs, Kamanok. Ayan, si Kamanok. Usdan thumbs love na sa bahay na binaba mo. Ayan, salamat naman dyan. Jumong, Kuya Jong. Ayan. Si Kuya Jong. Alam niyo kung nandun lang ako sa Pilipinas, pag magla-livestream ako, malakas yung boses ko kasi walang maiingayan dito kasi maingayan yung katabing bahay. Kaya kailangan mahina lang yung boses, mga lalag. At least naririnig niyo pa rin naman ako. Kasi dito sa abroad, nakatira lang kami sa isang kwarto na hinati sa gitna. Tapos yung nakatira sa isang kwarto, dalawa. Ayan, Mr. Nice Guy, mag-love shout out. Ayan, Mr. Nice Guy, meron ka na pong jacket. Pwede ka na magbaba ng yung bahay. Ayan. Salamat sa patamsa. Ayan. Ayan, Lalab, ganda mo ngayon. Salamat naman po. Ayan. Ayan, nagbibiro na agad si ano. Si Mr. Miyarmoto. Ayan. Ayan, magkape tayo mga lalabs. Magkape, ayan. Para hindi ako antukin. Yan, Mr. Nice Guy. Yung magma ng bahay.
Smile mo lang lalab, ulam na. Hindi wow. Thank you. Ayan. Yan, nawala naman yung ating music mga lalabs. Sika Manok, Bicolano ka rin po, di ba? Sika Manok. Tama ba? Ayan, palablab mga idol. Suklian ko agad from Mr. Nice Guy. Oh. Malaki na rin pala bahay mo, Mr. Nice Guy. Mr. Jap TV, ayan. Sana po UAE. Yan, nasa UAE ako mga lalabs. Nasa Muslim country tayo, ayan. Tikal Amugid Milk shoutout. Ayan. Good morning host, tamsak dan. Salamat sa patamsak yan. Tikal Amugid, ayan. Okay host, ingat lagi. Salamat naman lalabs. Sana umangat din bahay ko lalabs. Angat po yan, ang baba ka ng bahay mo. Bibin kita. Angat yan. Ipalin mo lang mambanana yan. Ayan, primitive. Hanghang naman nito, ayan. Si ano pala to? Mr. Jop. Ayan. And Mr. Jop, ayan. Good AM host, nakapin po, support, nakapo host, ayan. Kumusta ka na? Ano, Hanis taxi driver? Long time you're not visit my house. Yeah. Si Mr. Jop, ayan. Hanis taxi driver, ayan. Thumbs ka, ayan. Salamat sa patamsak. Ayan, Mr. Jap, idikit ko na to sa'yo. Ayan, nasira na yung ano ko. Ang aking harang-harang. Ba yan, nasira na. Wait lang, ayusin ko. Yung aking ano, sira. Okay na siya. Yung aking curtain, green curtain.
Nasira. Ang ating music. Ayan, honest taxi driver, kumusta ka na, lalabs? Ayan, Kuya Jumong, ba mo lang kita, lalabs? Ayan, di pa rin, ang malit pa rin yung bahay mo, ano, honest taxi driver? Hindi ka nang babanana. Busy ka. Ayan, okay lang po, beautiful host. Ayan, Mr. Jack. Tinikit ko na to. Si ano to, si Mr. Nice Guy. Ayan, tinikit ko na. Ay, Gadbi, may shout out, Gadbi, ayan. How are you, Gadbi? Oh, like kinalbo ni Lolo. Ayan, yun lang. Sabay mo ako, ayan. Honest taxi driver, eh. Ayan, Just Channel, may love shoutout, lalabs. Just Channel, ayan. Kumusta ka na, lalabs? Ayan, honest taxi driver, pinapanood ko pa yung video mo. Ayan, Josh OTW from Jomong. Ayan, honest taxi driver, dikit ko na sa'yo, lalabs. Ang galing naman ang aso mo. Makain ng fruit. Ayan, just for support na co-host from Honest Taxi Driver. Ayan. Pansinan, dikit kalimbang all from Mr. Nice Guy.
Wala yung music. Salamat talaga ng marami host. Ayun lang naman po eh. Na-request mo na ba? Ha? Na-request mo na? Wala. Salamat talaga ng marami. So lang naman po ayan, Jumong Dan Pulpak from Hanes Taxi Driver. Hindi mo na-request. Ayan, Jumong Dan po. Ayan. Jumong OTW ako sa bahay mo from Mr. Nice Guy. Ayun. Godby Vlogs. Nagba ng bahay. Sabi ko. Ayan, Sean Vlog, nagilab shoutout, morning host, ayan. Ayan, Sean, meron ka na pong jacket na labs. Ang ingay ng pusa ako. Ayan, Jessie, nagbaba ng kanyang bahay. Android din na po. Okay lang yun, Unstuck sa driver kahit wag mo lang balikan. Si Android ako yun. Ayan, Miss Girl, hi. Miss Girl, Miguel, shout out. Ayan. Ayan, Hanis Taxi Driver vlog. Ayan, dan si Miss Girl sa'yo. Ayan ba, malito pala yung bahay ni Miss Girl. Bago yung kanyang mukha, ayan. God be full support from Hanis Taxi Driver. Ayan, Gadbi nagbaba ng kanyang bahay. Miss Girl, dikitan tayo from Mr. Nice Guy. Ayan. Honest Taxi Driver vlog is done from Gadbi. Ayan, Miss Girl. I will connect this one to you, lalabs. Ayan, Mr. Nice OTW from Jumong. Kuya Jumong.
Ayan, JC, nagmama ng kanyang bahay. Connect this one. Ayan, Miss Girl for support from Hanes Taxi Driver. Mo bang i-request na yun muna bago ka matulog? Ayan, 8 million in the house. Nag-shout out. Ayan. Ayan, Chip Mola, tamsak na sa'yo. Sukli Idol from Shong Vlog. Ayan, Mr. Nice dan full pack sa'yo, kaibigan from Jumong. Ayan. From Jumong. Ayan, GC full support na po host from taxi driver. Ayan, Jessie, babalikan na lang si Hanes Taxi Driver, nakapin po siya. Siyong vlog nagbaba ng bahay. Ito siyong naka-off message ka. Yan, binagbaba ng kanyang bahay. Nagbaba ng bahay si Gadbi. Ayan, Shong, idikit ko sa'yo lalabs. Shong Vlog. Siyong full support na po host. Ayan. Siyong pabalikan na lang si Hanes Taxi Driver. Ayan, JC Dan to you. Please return, ma'am, from Mr. Nice Guy. Ayan. One, two, three, four. 1, 2, 3, 4.
Ayan, Kuya Jong Vlog, tamsak na sa'yo. Pasukli po, from Syong Vlog. Ayan. Kuya Jong, pabalikan na lang si Syong. Nilmar na loves. Malapit ka na mag 400. Nilmar. Ganbidan pulpak, please connect back my friend. From Jomong, ayan. Syong OTW po. Ayan. Silik-silik lang ako simula na online class ni Bunso na nalawat. Yan, thank you so much, Syong. Sige lang, Nelmar, lalabs. Sige, Syong. Ano yung bahay mo? Syong. Sige, Syong, titignan ko yung main channel ko, ha. Syong Vlog. Ayan, nagbaba ng bahay si Syong, mga lalab. Ayan, Syong. Dikit ko yung main ko sa'yo, lalabs. So, wala kang naka-off yung message mo. Yan, dinikit ko na lalabs, ha. Ayan, Syong, sabay mo ako ulit. Syong. Short lang naman tong video mo. Nadikitan mo na ba yung nakapin? Wala nga naman lalaw. Yan, full watch na. Nakapin po bahay ko, ayan. Nakapin Syong, nakapin yung bahay ni Honest Taxi Driver. Dan sa'yo nakapin na Honest Taxi Driver Vlog, pasukli na lang, ayan. Ayan, Honest Taxi Driver, pabalikan si Nilmar Lalaws.
Ayan, Nilmar, dan pulpak from taxi driver. Pa ako. Ayan, Ampoy, may love shout out. Ayan, may jacket ka na, Ampoy, Lala, pwede ka na mababa lang yung bahay. Ayan, dan sa'yo Shong vlog, pasukli na lang. Ayan, from Nilmar. Ayan, Shong dan of comment from Jumong. Fit pala ako dito. Yan siyang sabay makuli. Ayan, salamat Nilmar from Shong Vlog. Patamsak naman si Bikla ng Oragon, mga lalams. Ayan, Ampoy nagbaba ng kanyang bahay, mga lalams. Palablab naman si Ampoy. Ayan, Nilmar nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, Shong, digit ko to ulit sa'yo, Shong. Ayan, si Ampoy nagbaba ng bahay, si Nilmar nagbaba rin ng bahay. Nawala yung aking music. Kaya ka rin pala yung bahay ni Ampoy. Ayan, Ampoy. Si Ampoy, ayan. Nilmar, sukli sa'yo, salamat from Shong Vlog.
Inom ako ng kape mga lalas para di ako antukin. Ayan, ampoy. Hit ko to sa'yo. Ano pa? Ngalay. Ayan, Nelmar, sukli sa'yo. Salamat. Ayan, ampoy, full support na puhos. Ayan. Ayan, ampoy, pabalikan na lang si Hannes Taxi Driver. Ayan, si ampoy ng baba ng bahay. Puti W Hannes. Ayan, 7 million in down sa Glove shout out. Thank you so much mga lalaws. Salamat sa 7 million dyan. Ayan, 8 million in down sa mga lalaws. Glove shout out. 8 million. Dan sa'yo ampoy sa tutorial mo. Pasukli na lang from Nelmar. Ayan, ampoy tamsak sa'yo idol. Pasukli from Shong Vlog. Ayan, Shong Vlog nagbaba ng kanyang bahay mga lalabs. Ayan, Dan Hanes. Ayan. OTW Shong. Ayan. Shong, OTW sa'yo si Ampoy. Ayan. Sabay baba ng kanyang bahay mga lalabs. Nalilito na. Ayan, salamat ho. Sa'yo lang naman lalabs. Ayan.
Ayan, palablab naman si Bikulan ng Uraban mga lalas. Patamsakan naman dyan. Ayan. Ayan, Dansyong. Ayan, from Ampoy. Ayan. Ayan, Nilmar, nagbaba ng kanyang bahay mga lalabs. Si Nilmar, ayan. Palablab naman si Nilmar lalabs, ayan. Ayan, salamat Ampoy from Chong Vlog, ayan. 5 million in the house. Thank you so much mga lalabs. Thank you so much mga lalabs. 7 million in the house. Nag-love shout out. Ayan. Yung mga video mo ano Nilmar, lahat na mayroong harang. Lalabs yung ano mo yung silent LS mo ilagay mo rin sa playlist. Di ba meron ka ng mga silent LS? Ayusin mo rin yun ano Nilmar. Kasi yung napiplay ko lang sa'yo yung ano yung mga niluluto mo pero yung silent LS mo nag-i-stop kasi hindi siya sunod-sunod. Ilagay mo rin sa playlist lalabs. Nilmar. Ayan si Gadby nagbaba ng kanyang bahay. Diyan ka pa Nilmar. Ayan lalas, meron ka ng ano. Yan ba to? 4? Lagay mo yan sa playlist mo ha. Kasi pag hindi siya nakalagay sa playlist Nilmar, pag play ko siya, pag natapos ko na yun, hindi magpi-play yung susunod. Magpi-play yung iba. Kasi hinayaan ko lang siyang nagpi-play, patutulog na ako, yung computer ko naka-play sa video mo. Ampoy dan pulpak, ayan, from Jumo. Ayan, 8 million in the house. Thank you so much, 8 million. Thank you so much mga lalabs. Ayan. Gadby lalabs, how's your WH? Gadby, ayan. 6 minutes. I will watch this one 6 minutes.
Ayan, 6 million in the house. Mega love shout out. Thank you so much sa 6 million dyan. Thank you so much. God be, I'm still watching your video. Ayan, Lady Coach Explorer. Ayan, big love shout out, madam. Ayan, hello sis. Ayan. Kumusta ka na, Lady Coach? Ayan. Premier sis, kahit like na lang. Ayan, sige po, ayan. Tamsakan natin yan. Yan mga lalabs, patamsakan natin si Lady Coach. Ayan, Shong Vlog, baba mo na kita lalabs. Ayan mga lalabs, patamsakan yung nakapin sa kanyang premiere. Ayan. Ayan, Gadbi, I'm still watching. Thank you sis. Ayan, wala ka naman po. Ayan. Share kita community. Thank you. Ayan. Ayan po rin Nanay Dan from Just Channel. Ayan. Just Channel ang baba ng kanyang bahay mga lalabs. Ayan, Lady Coach Dan from Jumong. Ayan. Jumong, thanks. Ayan. Ayan, patamsakan natin yung nakapin mga lalabs. Ayan, Gadby. Six minutes and 28 seconds. Ayan, things na nagbakas at dumikit, suklian ko kayo maya. Ayan. Ayan, tamsak sa nakapin host, pasukli na lang. Ayan. Ayan, Lady Coach, pasuklian na lang si Shong. Dan sa'yo lalabs. Ay, si Lady Coach pala is lalaki. Oh my God. Tamsak. Ayan. Just Channel watching. Yung dati naman akong dikit sa'yo, Lady Coach, sa yung main channel. Tamsakan ko na lang to. Ano pala to si Lady Coach? Lalaki.
hindi to sa'yo. Si lalaki yung ano mo, yung profile. Pero yung binalo mong bahay, pang babae. Ayan. Ayan, Jumong. Ayan. Tamsak lang, ho. Sapat na. Ayan. Tamsakan na kita, lalabs. Ayan. Dalawang tamsak. Ayan, pangatlo to. Pangatlong tamsak. Ayan. Lady Coach Vlog, like host. Ayan, thank you so much. Ayan, yung ano niya, yung binababa niya babae pero pag binuksan mo lalaki pala. Ayan. Ayan, 478 yung vlog, naka-comment off ka. Ayan. Lady Pasukli Idol. Ayan. Dan na sa'yo siyong. Ayan, dikit ko na rin to sa'yo, ano, Lady Coach. Ayan. Nangangati na yung kamay ko, mga lalabs. Parang naramdaman ko na yung ano, yung salary. Yung salary parating na. Salamat, Lady from Shong Vlog. Ayan mga lalas, baka naman dyan, dalawa na lang bago mag 50 si host. Ayan, 1848 na ako mga lalas. Ayan, palitan ko na lang sinong didikit sa akin dyan. Ayan, dalawa na lang mga lalabs, ako'y mag 50 na. 1.848, dalawa na lang. Ayan, like ng premier sapat na, balikan ko mag like eh. Ayan, sino yung dumikit sa akin? Napakabait naman. Isa na lang mga lalabs, isa na lang. Isa na lang kay host. Magpi-50 na ako mga lalabs. Ayan. Makatumambling ako dito. Ayan, 44 likes to you host. Ayan, thank you so much. Ayan, ano Lady Coach, bigyan mo na ako ng isa lang dyan. Ayan. Balik ko sa'yo. Ayan. 1.8. Ayan, 1,849 na ako. Ayan, isa na lang, isa na lang. May na may ninja dyan. Ayan, isa na lang, magpi-50 na ako. Ayan, hindi ako ngayon kinainan ni Lolo ah. Anong meron? Baka bukas doble-doble. Bukas doble-doble yung kain sigurado ko nito. Ayan mga lalab, isa na lang, 1.849 na ako. Ayan, isa na lang dyan. Ayan, maluoy na oy, maluoy. Love channel watching. Ayan, My Love Channel ba dito host? My Love Channel? Sino ba si My Love Channel? Kanina pumunta siya dito eh. Hindi man siya nagtagal. Si Love Channel.
Ayan mga lalam, sino may ano dyan, may ninja, dikit nyo na sa akin, isa na lang. Isa na lang mga lalabs, pag 50 na ako, ayan. 1849. Isa na lang talaga mga lalabs, promise. Allah. Maluoy na, oy. Sige, dikitan mo na ako. Isa na lang. 1849. Ayan, sino ba yung didikit sa akin yan? Balikan ko dalawa, ayan. Wala. Check ko. Ayan. I will check. Ayan, thank you so much sa dumikit sa akin dyan. Ayan, nag-1850 na ako. Oh my God. Thank you so much. Thank you so much sa dumikit dyan. Ayan. Ayan, thank you so much. Matituloy yung ulo. Yes. Thank you. Ayan mga lalabs. Coffee sis. Thank you so much. Sige. Tapos na ako lalabs magkape. Ayan. Wala nang laman no. Tapos na lady coach. Thank you so much. Nagkape ako para hindi ako antukin. Nasa ano ka rin lady coach? Nasa abroad? Ayan, Christine Manuel like sis. Thank you so much. Ayan, Christine Manuel. Kumusta ka naman? Ayan. Kumusta ka naman, Christine? Ayan, jaketan kita. Ayan, may jacket ka na, Christine Lalab. Pwede ka na magbaba ng iyong bahay. Ayan, 6 million. Thank you so much. 6 million mga lalabs. 6 million. Thank you so much. Mga lalabs, mahina lang yung boses ko kasi may mga tulog na. Nandito mga lalabs. 4:27 in the morning, UAE time. Ayan. Ayan. May dumikit na buhok. Ayan, Christine Manuel, meron ka na pong jacket lalabs. Ayan, 6 million. Thank you so much. 6 million mga lalabs. 6 million. Thank you so much. Yan, 5 million in the house. May love shoutout. Thank you so much mga lala sa 5 million dyan. Thank you so much.
Ayan, Jenenis Kitchen, grabe shoutout, good morning, hot. Ayan. Good morning, lalabs. Jenenis Kitchen, ayan. May jacket ka na, lalabs. Jenenis lalabs. Ayan, good morning, host. Ayan. Jacket ka na, lalabs, Jenenis. Nangalay ako. Ayan, 5 million in the house. Thank you so much, mga lalabs. Salamat sa inyong mga support dyan, mga lalabs. Thank you po. Ayan, walang anuman po, lalabs, Jenenis. Yan, 4 million. Thank you so much. Salamat sa 4 million dyan, mga lalabs. Thank you so much. 4 million. Thank you so much. Yan, maraming salamat sa 4 million dyan. Yan, 5 million. Thank you so much, 5 million. Ayan. $5 million in the house. Thank you so much, mga lalas. 5 million. Ayan. Yan, 7 million in the house. Thank you so much, mga lalabs. Thank you so much. Ayan.
Nalaglag yung mobile ko. Nabagsak. Nabagsak mga lalabs. Nabitawan ko. Nilmar lalabs, nandyan pa rin si Nilmar. Ayan. Ayan, nagbaba ng bahay si Nilmar. Nilmar, yung ano mo, yung silent LS mo, ilagay mo rin yung lalabs sa playlist mo para madali siyang i-play, ha? Kasi yung napiplay ko lang yung mga ano mo, yung videos mo na nagluluto ka. Pero yung ano, yung silent LS mo, na-play ko sa isa lang, kaso lang nung na-stop na siya, nag-iba. Ayan. Nick Kane channel, may love shout out. Ayan. Ayan, hello morning. Ayan. Nick Kane, thank you so much for coming. Ayan. Ayan, staff auditor Joanna Puentes, may love shout out. Pa-jacket po, ayan. May jacket ka na lalabs. Maligit ayuda po, salamat. Baka ng bahay, ano, ni Kane. Anikoy channel, ikaw pala si Anikoy. Anikoy lalabs, ayan. Ayan, patamsak naman Anikoy yung Bicol ng Uragon, ayan. How to log out, sign out YouTube, ayan. Ayan. Anikoy channel, ayan. Ganda naman ni Madam, ayan. Yes po, paayuda po ng extra, ayan. Ayan, lalabs ni Kane. Katamsa ka naman yung nakapin lalabs. Sabi ko lang ng Uragon and pawas na rin ng 1 minute. Ayan. Tama, ayan. Ayan, Moana Iguana. Ang cute naman ng pangalan mo. Iguana Vlogs. Grab shout out, tamsak po, ayan. Natin dikit sa nakapin, ayan. Tamsak na lang lalabs, tamsakan mo, ayan. Natin dikit sa nakapin, ayan. Tamsak po, ayan. Tamsakan natin yan, Moana Iguana. Ang cute ng pangalan mo. Anikoy, ayan. Dikit ko na po sa'yo, Anikoy. Watch ako ng 2 minutes.
Ani ko'y lalabs. Ani ko'y lalabs. Money explore done. Ayan. From Just Channel. Just Channel lalabs. Ayan. Channel. Manny Pacquiao. Saan na ba ako? Yan sa nakapin tamsak dating dikit. Ayan, salamat. Moana Iguana Vlogs. Ayan. Moana Iguana. Moana Iguana pa. Ayan, watch ako. Ay, ano to? Ani ko'y ayan. Ani ko'y lalang. Dikit ko na to sa'yo. Ayan. Nalik ko na sa'yo ano, dalawa. McCain. Yan ni Kane Channel. And 5 million in the house. Thank you so much mga lalabs. Yan ang laki ng bahay ni ano, ni staff auditor. Sana all 16,000. Sana all. Ang laki po ng bahay mo. Ayan. Oh, sana all may regalo sa anak. Yan, Scorpion, shout out. May love shout out. Scorpion. And may jacket ka na, Scorpions. DC Idolan, may love shout out. And may jacket ka na, DC. And Alexander, ang laki ng iyong bahay. Si ano to, si staff auditor. Ayan, Moana. Ayan.
Tamsak dan host sa nakapin. Ayan, salamat naman. Ayan. Sana all, ayan, may regalo sa kanyang anak. Ang rich ni tatay, ayan. Ang rich naman ni daddy, sana all. Sana all may nagre-regalo, ayan. Ayan, Scorpion, nagbaba ng kanyang bahay. And i-watch ko to ng 3 minutes lang pala to. Ayan, Kim TV, may galab shoutout na loves. Kim TV, Kim, ayan. Ito yung bahay ni Scorpion. Ayan, malaki rin pala yung bahay ni Scorpion. 29 minutes. O yung, ayan. Poor view. Pero ako lang yung unang nag-likes. Ang ikli. Ikli naman ang video mo. Ayan. Scorpion, dikit ko to sa'yo. Ayan. O yan si Android 13. Ayan. Full watch. Scorpion JJ. Ayan. Scorpion JJ. Si Moana Iguana, may premiere pala to. Moana Iguana. Yan, full watch kay staff auditor. Ang laki ng kanyang bahay. Yan na si si Moana Iguana. Masakan natin. Yan, ganda naman ni Moana Iguana. Gandang lilang. Ay. Ganda naman. Ayan, inaayusan. Tamsak, ayan. Ayan si to, Moana Iguana. Ayan, Shong Vlog, nagbaba ng kanyang bahay, lalabs. Ang laki ng bahay ni Moana. Moana Iguana. Ganda naman. Ganda naman ni Moana. Nandyan ka pa, Moana. Ang ganda naman. Galing ng pagka-makeup. Dikit naman ako sa'yo, Iguana. Buwaan ba yan? Tamsakan ko na lang, ayan. Moana Iguana. Yan, Scorpion Dan from staff auditor Joanna. Ayan, Dan tamsak at pulpak harang host. Ayan, salamat naman, Josh. Salamat na love, Josh.
699 ka pala, Josh. 99. Gawin na nating 700 yan. Ayan. Ayan, Josh. 699 ka na. Isa na lang mag 700 ka na. Panoorin ko muna grocery haul or mini grocery ni Madam G. Ayan. Salamat sa parang dyan, Josh. Ayan, Josh. Ako yan si Android 13. Huwag mo nang suklian yan. Okay lang yan. Pinapanood ko pa, Josh. Ayan. Ay. Ayan, 2 minutes na, Josh. Idikit ko na to. Ilang minutes ba to? Ayan. Just channel. Siyong vlog. Ayan. Pasukli na lang para may staff auditor Joanna. Yan, nag 700 ka na ano, Josh. Sana wag kainin ni Lolo yan, no? Sobra natin ang dalawa. Alexander Sukli na idol, ayan. Yung mabura. Ayan, 5 million in the house. May love shout out. 5 million. Iguana, ayan. Tamsakan ko na yan, lalabs.
Josh, ayan, Josh. Ayan, Cash, bahay mo. Cash, from Shong Vlog. Ayan. Ayan, Josh. Bilit ko na to sa'yo, ayan. Josh. Ayan, Moana Iguana, pasok nyo na lang kay Staff Auditor Joanna dan sa'yo lalab. Ayan, Josh. Jasokli na po, salamat from Shong Vlog. Yan, 6 million. Maraming salamat sa inyong lahat dyan. Ayan.
Yan mga lalab, siguro mag-out na ako. Ayan, 5 AM na dito sa UAE lalas. Maraming salamat sa inyong lahat dyan. Salamat sa 4 million dyan mga lalabs. Yung vlog, ayan, Istapuritor Joanna. Moana Iguana Vlogs Lalabs Just Channel. Ayan. Maraming salamat po sa inyong lahat, Scorpion. Ayan, kailangan kong matulog ng mga lalabs kasi may pasok pa ako mamaya. Ang pasok ko is 1 PM. Ayan. 1 PM pa yung pasok ko mga lalabs. Ngayon alas 5 na ng madaling araw dito sa UAE. Ayan. 5:02. Ayan. May mag-out na mga lalabs. Bukas na lang uli. Maraming salamat po sa inyong lahat. God bless us all. See you tomorrow mga lalabs at same time. Ayan. 5:30 in the morning yung aking LS. Ayan. Philippine time. Ayan. See you tomorrow mga lalabs. Bye bye.